Update. Talagang umulan na. Tumulo na talaga yung ulan. Ayan po. Yo. Liligo ng ulan. Tuwang-tuwa si Nona. Ayan, pumatak na. Liligo sa oras, guys. Ayan, liligo daw siya guys ng ulan. Amo ay. Basa na naman. Si nanay. Ulan na yung sinampay. Ay, tingnan mo yan muna! Tingnan mo yan muna! Naliligo ka? Yan yung sinampay. Hindi na sinilong. Kakasampay lang po kasi niyan.
Excuse.
Sakit yung leg po niya, kawawa naman. Kawawa yung bata. Kawawa naman. Oh. Cute naman. Ay! Achipag talaga yung tatay ay. Update sa taas, tatay nandyan. Gagat siya, patuloy pa rin yung palitada niya. Likpitan na po sa taas ang tatay. Hindi mo kalingon. Cute naman, hindi mo kalingon. Tayo po, nakabisa tayo. Basang-basa yung damit. Buti may dala ako laging bisan kasi nung mga nakaraang araw wala tayong dalang bisan. Natuyo dito sa likod, tuyo sa katawan. Ubo talaga yung kapalit. At ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to. At sana yun nga, sabi ko salamat sa patuloy na pagsubaybay sa bawat vlog namin, sa bawat araw-araw na ginagawa ng mga tropa. Yung mga vlog din nila. Salamat po, patuloy na suporta. Team Bawal at sa mga sponsors na walang sawang sumusuporta. Kung di dahil po sa inyo, wala naman kaming gagawin. Yan. At sana patuloy na umangat din yung channel natin. Para pag kung sakali medyo na yung views natin, makatulong din tayo ng konti. Ngayon, wala pa naman tayong gano'ng yung kita. Lakas lang muna yung tulong natin. Trabaho lang muna. At yan po, maraming salamat. Ingat po pala palagi. Bye-bye. Ayan po. Oras natin ngayon ay 4:30. Dito na tayo sa bahay. At inupiran ako ni Mrs. na ng kape. Ayun, dating gawi. Pag galing natin sa trabaho, alam na ni Mrs. Dito na ako sa duyan. Edit time. Dito naka-charge yung cellphone natin. Diba ilalagyan ng electric fan. Wala, di pa nga pumapasok sa loob. Yung paa natin madumi pa. Yan. Anong buhay ng mga vlogger. Sa halip na pagdating pahinga, hindi.
Kundi mag-i-edit pa po kami. Yan. Kape. Para may ma-upload ka agad tayo, para may mapanood na po kayo. Edit na tayo. Ayun, maraming salamat. Sarap talaga pag supportive yung asawa mo. Yung asawa natin. Ay. Buti nakakaintindi yung asawa ko. Sa trabaho. At wala pa tayong may abot na dito na, yun nga, nagluto pa si Miss ng ng merindahan at sana all may taga-subo. Ang mga sa uso sa atin. Ano talaga? Anong kama yun? Ay ka! Ay ka! Nahiya. Ano ginagawa ko pagdating sa bahay? Dito mga trabaho. Edit na lang. Hanggang gabi na to dito. Minsan nga nakakatulog na ako. Wala pa na. Supported. Very supported music.